Andiyan na naman pala kayo. Hey guys, it's your Pantropico girly, ready for another fun, sunny day. Oo, chili check! Ay, hindi ko ito inatukart para maulanan, no? Hi! Get ready with me sana ako ngayon eh. Kaso, be ready with me na lang sa tapulan. So guys, remember this go bag? Kailangan na kailangan pa rin natin siya ngayon, lalo na't nag-uulan at nagbabaha. Let's welcome our mostest and bestest applicative bag. Ready to eat food para hindi gutumin? Flashlights and batteries para kung sakaling mag-brown out, ready to shine pa rin sa liwanag na dala nito. Pwede rin namang kandila, pero better be safe na hindi magkasunog, kaya doon tayo sa safety pa ilaw. May ulan na nga magkakasunog pa. Power banks, just in case maubusan ng charge ang gadgets, paano tayo magiging updated sa weather updates niyan? First aid kits with meds, para kung may magkasakit, may gamot. Clothes, hindi para umuulan na nga, smelly pa rin tayo. Palit tayo damit, besh. Remember, preparedness is the new pretty. Okay, edi wag. Wag na. Hindi na ako sasayaw. Okay, gets. Stay indoors muna tayo, guys. But stay fashionably safe pa rin, ah.